So for this episode, ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-impake. So paano ba ako nagpapack for my trips? Ito yung mga part ng mga dadalhin ko. Siyempre, meron tayong towel. Although, alam naman natin na sa mga hotels and sa mga Airbnb, minsan may towel na. Pero, hindi Alam nyo guys, nagdadala pa rin ako ng towel. Kasi, siyempre, hindi ko naman alam kung malinis ba yung mga towel nila. Hindi. Pero siguro malinis naman yun. Kaya lang, yun nga, nag-i-impake pa rin ako ng towel. Yung towel ko, manipis lang siya. Ayan o. Manipis lang yung aking towel. At saka malaki. Malaki siya. Ito, kalahati ito wait, impake na muna natin siya. So, sabi nila, meron daw 2 types of packer. Yung isa, nagfo-fold, merong mga folder, and yung isa, roller. So, actually, ako talagang more of roller talaga ako. So, niro-rolyo ko talaga yung mga gamit. Tapos, ito naman, nagdadala ako nito Parang, I don't know, kasi mag-Airbnb kami. So, hindi ko alam kung may extrang kumot doon. Pero, actually, hindi naman ito mabigat. So, adalhin ko pa rin siya. Parang shawl na parang kumot, na parang pangbalabal, ganyan. Pero hindi ko siya dadalhin sa sa plane kasi masyadong malaki to, baka mamaya madumihan pa. Dadalhin ko siya, ilalagay ko siya sa ating check-in luggage. Siya nga pala, usually pag nagta-travel ako, especially pag mga 3 days, 2 nights lang, ganyan, usually hindi na ako bumibili or nag-avail ng mga check-in luggage, especially if mag-beach lang, ganyan. Pero, depende kasi sa kung saan ka pupunta. So, kung pupunta ako sa malamig na lugar, definitely, maraming jacket and all. So, talagang mag-check-in luggage tayo. Pero kung hindi naman, kunyari sa beach lang, ganyan, hindi na. Yung trip nga pala namin is a 5-day trip. So, ito yung mga t-shirts ko, which I will be taking dun sa ating 5-day trip. Yan yung aking mga t-shirts. Since itong mga pambahay lang naman ito. Tsaka itong mga t-shirts ko, extra t-shirts lang naman ito just in case pagpawisan kasi hindi naman masyadong malamig yung pupuntahan natin na lugar. So in case na kailangan ko magpalit, kunyari napagod ako, pinagpawisan and all, ayan, at least meron tayong extra t-shirt. And if hindi ko naman magagamit, yan, ito mga pangtulog, yan, pwede ko rin naman siya pangtulog. So anyway, so i-roll na natin siya. Alam niyo, ayoko nito. Itong ganyan. Ito, merong kasi siya. Meron siyang parang bakal. Hindi ko siya type kasi hindi ko mailagay maigi. So anyway, ayan na. I-roll yun na natin siya dyan. Wait lang. Siguro mas maganda kung dito natin sila ilagay. Para yung iba pa, madali na. Kasi ito, better pala siya dito. So anyway, as I was saying, kapag 3 days, 2 nights lang, hindi na ako nag-check-in luggage kasi hindi ako mahilig mag-pack Light packer ako. Ayoko ng may mga malalaking luggage kung pwede nga lang na backpack lang. Mas gusto ko nga yung mga ganun, may backpack lang. Hindi ako mahilig sa mga may hinahatak. Pero syempre, depende din nga kasi yun. So kung kunyari sa beach lang naman ako pupunta, okay lang. Pero like ngayon kasi, pupunta tayo sa ibang bansa, wala akong choice. And it's a 5-day trip din. Tsaka medyo madami din kasi kami. So nag-decide kami na mag-avail na nga lang kami ng luggage. Bali yung 20 kilos luggage na additional dun sa ticket namin, it costs around, parang nasa 2,200 yung binayad ko doon. Ayun din, meron akong, magbabaon din ako ng mga ganito, yung mga towels, kasi hindi ako pwedeng walang towel. Parang security blanket ka tong mga face towel na to. Tapos, syempre, yung mga, natin, mamaya, papakita ko sa inyo yung mga toiletries natin, yung mga liquids natin na malalaki, like yung shampoo, conditioner. Although, sabi yata doon sa Airbnb, may shampoo, conditioner na daw siya doon. Pero, magbabaon pa rin kami. Kahit alam ko na may mga shampoo, conditioner na, usually, nagbabaon pa rin ako. Kasi, baka hindi ko type yung shampoo, conditioner nila Yun. Ito yung mga damit na susuotin ko. Nagkanta, lukot na. Yan sila. Actually, nabato ko na ito kanina. Pinakita ko na sila. So, since it's a 5-day trip, 4 lang yung mga damit na nalalagay ko dito. Kasi, during the first day, syempre, susuotin ko yun dito coming from the Philippines, diba? Dahil airport yun, syempre, gusto natin yung pinaka-comfortable. Yung pinaka-comfortable na damit natin, ang susuotin natin dapat. Ano ba ito? Ganito ang pagkakaroon.
Ganito nga pala ako mag-fold, guys. Nakita ko lang to somewhere. Parang sa YouTube ko rin to nakita. Ayan, ganyan. Ganyan lang muna. Tapos ganito. Ay, hindi pala. Sorry, mali. Ayan. O, diba? Mas maganda. Pero, ibibilot ko siya. Kasi nga, diba? Hindi naman ako folder. Ako ay roller. Pero actually, may napanood ako. Sabi, kapag daw naka-backpack ka, roller dapat. Pero kapag naka-suitcase or naka-luggage, dapat daw naka-fold. Pero kasi, para ma-maximize natin yung space natin, kailangan talaga na naka-fold, ay naka-roll. Kasi parang Tetris yun di ba? Tapos siguro maglalagay yung pinakamadaling malukot, yun ang i-fold ko dito on top of all of this. Kasi tingnan nyo rin yung itsura ng damit nyo. So kung madali siyang malukot, i-fold nyo na lang siya sa ibabaw nitong mga to. Pero kung hindi naman siya madaling malukot, huwag nyo siyang i-fold. Pwede siyang i-roll kasi hindi naman siya madaling malukot. Yung airport OOTD natin, din ito. Kasi actually, itong material nitong damit na to, medyo lukutin siya. Kaya ayoko siyang i-fold. So ito, susuotin ko to sa airport. At saka kasi maluwag siya. Tapos komportable ako nito. Tapos ito yung magiging ka-partner niya. So hindi ko to i-fold kasi nga, gagamitin ko siya sa airport. Tapos, pagbalik ko naman, actually hindi ko pa alam kung pagbalik ko ng Pilipinas naman, kung ano susuotin ko. Basta ang alam ko, ayan, meron pa akong isang additional na jogging pants. Pero actually, alam nyo guys, dapat bago pa kayo makarating dun sa pupuntahan nyo, dapat alam nyo na kung anong mga susuotin nyo. Parang ipaplan nyo na talaga kung ano-ano yung mga susuotin. So, eto. O, diba? Ayan. Ayan. O, diba? Ayan tayo mag-impake. At saka, inumpisahan ko nga pala kanina, diba? Kung nakita nyo, diba? Nung umpisa dito ko nilagay sa other side. Pero kasi ito yung may zipper. So, parang mas siya, mas safe dito. So, ito munang side na to yung pupunuin natin. Tapos, yung susunod na naman na, ito, dito ko na ilalagay yung mga iba pa. Tsaka baka yung mga kapatid ko, meron silang gustong ipalagay pa dito, mga liquids nila, ganyan. Ayan, dito yon. At saka yung mga hindi pwede sa hand carry. Ito yung next na, ipapack natin. Di ba, ang ganda nito sa Shein ko to nabili, guys. Ang ganda. Fold na natin siya. Parang hindi naman siya madaling malukot. Kesa dito, medyo lukutin to. Ay, bigla siyang humulagpos. Anyway, maaayos naman yun natin dito. Ang next na ipapack natin, ito. Yung binili ko din to sa Shein. Ang kapartner nito ay parang shorts. Magsha-shorts tayo dito. Siguro ito, ipapaibabaw ko na lang to kasi lukutin siya. Fold pa rin, pero tatluhan. Tapos meron din akong dress. Ayan, yung aking dress na nabili sa Uniqlo. Ito mahirap siyang i-fold. Ito ganun din. Parang feeling ko hindi ko siya pwedeng i-rolyo-rolyo. Dito na lang siya. Ayan o, dyan ko na lang siya ilalagay. Para hindi naman siyang super lukot na lukot. Binago ko nga pala siya guys. Ginawa ko na siyang ganito. So, hindi ko na finold ito kasi nga, di ba, takot ako dito. Baka maging sobrang lukot-lukot eh. So, ayan. Finold ko na lang siya dito. Yan. Kita nyo. Tsaka ito din. Although yung material naman ito mukhang hindi naman siya talaga magiging lukot-lukot. Pero, finold ko na din. Tapos, ito hayaan mo na to. Actually, ito nga yung medyo rin ako. Baka maging, sobrang lukot-lukot. Huwag na. Ganito na lang natin din siya guys. Yan. Naka-fold na lang din siya dyan sa ibabaw. Kasi ito yung mga susuotin ko, yung mga panglakad. Ayan. So, pwede naman siya. Ayan. Alam ko na. Baligtarin natin para pantay sila. Tapos, itong jogging pants. Actually, jogger to eh. Jogging pants to ng Uniqlo. Hindi na lang pala ito yung susuotin ko sa airport. Meron akong ibang susuotin na lang. So, pwede ko nang i-roll para meron pa akong space dito. Itong maong na shorts, parang ang hirap kasi niyang i-roll, so finold ko na lang na ganyan. Meron pa akong space dito, ang lawak. Tapos ito,
Ang luwag pa din ito, oh. Hindi pa to, empty pa siya. Guys, ito yung toiletry bag namin. Ayan, meron kaming toothpaste, shampoo, conditioner, sabon. Baka tanungin nyo, bakit ang dami naman? Actually, kasi madami kami. Group of 5 kami. So, isahan na lang. Isahang shampoo, conditioner. Ano na to? Good for 5 people na to for 5 days. O, diba? Para tipid din. Hindi na kanya-kanyang bili, ganyan. Hindi na ganun. Ano na lang, isahan na lang. So, yan yung aming toiletry pouch. Sa check-in luggage din naman kasi ito lalagay. So, okay lang siya na malalaki. Tapos, ayan, parang Tetris lang. Natuwa ako. Kasi parang Tetris lang siya. Ayan. Tapos may extra, nagdala lang ako ng extra, yung mga libreng toothbrush pero ano lang yan, meron din akong toothbrush na dadalhin. Ano lang, just in case may mangyari, nahulog sa toilet bowl, yung toothpaste ko. Ito yung toothbrush ko. At toothpaste ako ng toothpaste. Ito yung toothbrush. Ayan yung toothbrush ko. Tapos mga shower cap, tsaka kung ano-ano pa. Ito guys, pa din yung yung maleta ko. Kita ko sa inyo. Ayan na yung inimpake natin nung nakaraan. Tapos, meron akong additional space pa talaga dito, oh. Ang laki-laki pa niya dito, oh. Ito, dito ko nilagay yung mga toiletries. Ito yung toiletries natin. Napuno ko na siya. Ang dami-dami na niyang laman. Lahat, pati perfume, etc. Tapos, ito, meron akong payong. Ayan, dahil ang payong, pero siguro yung ganito kaliit, hindi lang ako sure. Baka pwede siya sa hand carry pag ganito kaliit. Pero, para sure, kasi alam ko ang payong talaga, hindi siya pwede sa hand carry. Sa check-in luggage talaga siya. So, ilalagay ko siya. Tapos, ito naman, bagong bili kasi itong wet wipes mabigat ayoko muna ayoko siyang ilagay doon sa bag ko. Tapos, ito, paglalagyan ko kasi ito ng mga, yung mga charger ng gadget. Hindi pa nga lang siya ganun kakumpleto at the moment, pero dito ko siya ilalagay. Nakapwesto na siya. Ngayon kung mapapansin nyo, kasi ito yung wheel. Nandito yung wheel. So, ibig sabihin, pag nakatayo na siya, ito na yung nasa baba. Kasi nga, masyadong mabigat itong sa toiletries namin. So, ginawa ko siya na siya yung pinaka-base or yung pinaka nasa ilalim. Tapos, ito din kasi, mapupuno din to ng mga power strip. Power strip ba yung tawag doon? Yung saksakan, magdadala kasi ako ng ganun. Tapos, lahat ng mga chargers, etc. Dito ko talaga siya ilalagay. So, mapupuno to. Yung isa pang payong, may isa pa kasing payong yung sister ko, ilalagay din namin dyan. Ito, magbabaon ng coffee, na sugar-free coffee yung ate ko. So, dito ko siya ilalagay. Actually, may laman na to naglagay na ako ng plastic para sa maruming damit. Huwag niyong kakalimutan yung mga ganon yung mga plastic para pang maruming damit. Yan, lagyan natin siya. Tapos, ito, hindi ko napapakita sa inyo to. Ito ay aking mga undies, mga underwear, etc. Nilagay ko siya sa isang packing cube. Gumagamit nga din pala ako niyan, mga packing cubes. Kaya lang medyo hindi pa siya puno. Ayan, ang lawak pa. Pupunuin pa natin to. Actually guys, magbabaon ako ng isang knapsack. Papaunin ko yung knapsack. Kasi pag pauwi na, yung knapsack ko kasi pwede siya hanggang 7 kilos. Pag pauwi na, yun, gagamitin ko na siya. Kasi i-check-in ulit ito. Tapos para sa mga pasalubong pa and all, doon ko ilalagay doon sa 7 kilos. Ito, dahil magna-knapsack tayo pag pauwi, magbabaon ako nito yung bag na maliit. Pero hindi pa ako sure dito. Bahala na. Pero kasi magdadala ako ng knapsack na maliit lang. And then, ano ba to? Mga tsinelas pala namin to. 2 tsinelas ito. So, medyo kasya pa. Yung tsinelas na pang yung pang bahay, pang banyo, ganyan. Ito yon. So, dito namin ilalagay ito. Ito, hindi pa to puno. Kailangan meron pa siya. Tapos, ayan. Yan, dyan siya. Yan. Okay, grabe, no? Ang dami pang pwedeng paglagyan. Para mas lalo pa kayong ma-enlighten regarding baggage policies, eto pa yung mga na-research ko. Sana nagustuhan mo tong episode natin at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, I hope you consider subscribing. Thank you for watching. Paalam!